Okay, let's try yung swimming pool lang. Sagad na lang kami. So bago ako mag-shower, bago ako mag-pool bath talaga, ito muna, shower tayo dito. Ayun. Diba? Sleeping time! Lalim pala dito. Dito tayo. Charang. Sayang. Dahil ng battery yung drone. Drone shot sana tayo eh. Wow, sarap. Gosh, ganda ng accommodation nila dito guys. Okay, actually in lang siya. Tingin ko ilang rooms meron to. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Madaming rooms meron. Siguro meron to mga 20 rooms meron to. Hello guys, meron silang free breakfast, pool, hot and cold shower. Tapos cozy yung cozy yung room nila. Saktong sakto lang talaga. Malinis, bago yung mga facility. Actually lahat bago pre. Tapos dun kami nag breakfast kanina sa taas. Hindi, sakto lang. Oo. Bali yung pool nila, merong actually makaduksong eh. May levels na. Tapos ito yung pinakamailalim. Okay. Relax na tayo. Ganda diba? Okay. Tingnan natin kung paano siya malunod. Ako kasi yung tao eh. Ay, nakatawid ako muna. Mabilis, tawid ka ulit. Ay, ako nakakamagod. Bilis, tawid ka lang. Tawid ka ulit. Sige na. Diretso lang. Hindi kita masasagip. Hindi rin naman marunong sumagip. Oo, katayin ka pa ni Mati. Bilis. Diretso dun. Lifeguard, may lifeguard ba dyan? Wala eh. Lifeguard. Baka malunod to. Mabilis. Sige na. Diretso lang dun. Sige. Huwag kang magmadali. Yung kamay mo. Yung kamay mo babe. Yung kamay mo babe. Forward babe. Forward. Forward ka, forward. Yan. Yan, dahan-dahan lang. Oh. Eh kasi ang kampay mo pa float ka eh. Kailangan pa abante, ganun oh. Ganun ang kampay mo eh, pag ganun oh. Kailangan ganun oh. Ayan, ganyan oh. Ayan oh. Ganun. Mabili. Pahinga ka, pahinga. Mahirap turuan ng mag-swimming matanda no? No? Lahat ng anak namin tayo marunong maglangoy. Siya lang hindi. Anak namin 7, lahat marunong lumangoy. Siya lang hindi. Siya lang palagi may life vest kapag nag-island hopping. Ay hindi, yung mga baby pala may life vest din. Pero siya lang yung hindi marunong lumangoy. Kaya mapanood natin kung paano malunod yung nanay nyo ha. Okay, oh. Video ko. Game. Push. Ayan, oh. Okay, Joe. Oh. Pag nalunod yan, may ano ako, maraming insurance yun. Tawa ka ng tawa. Umilit ka kasi naman ako eh. Tek na malunod. Nagmamatawa kasi doon. Hindi ako marunong malulunod, marunong ako lumangoy sa ilalim. Kinakapos ka sang hiningi kasi nagmamadali ka eh. Siyempre kung malulunod. Mag-relax ka lang, mag-floating ka dyan, try mo. Bilis, floating ka lang. Diyan oh. Paano float? Floating lang, ganito. Ayun oh, tingnan mo oh. Hindi ko kaya matagal eh. Hindi ko nga kaya na matagal. Kampay mo lang kamay mo, ayusin mo kasi yung kamay mo. Dito ako sa malapit.
Mawawakan mo. Kaya wala naman. Huwag. Kado ko malulunod ako. Kala ko tapakan na yun. No, 11:21 na. Ang pick up natin. 12:30 to 1. Ang pick up natin. Meron pa tayo hanggang 12. Kaya naka-impake na kami. Naayusin namin yung mga gamit namin. Kanina pala na-organize namin yung mga separated na yung marumi, malinis. Ito na lang. Pinagsama na namin yung tuyo. Tapos nilagay na rin namin yung mga pasalubong sa loob ng bag. Kasi as much as possible guys, kailangan pag magta-travel kayo, talagang organized. Iwasan nyo yung maraming dala-dala dahil jahe yun sa airport. Tapos pag nasa airport, lalo na pag may security check, ultimo belt nyo talagang papahubad sa inyo. So as much as possible, lagay nyo muna sa lahat ng bag. Yun, kapag nandun na kayo sa waiting area, okay nang isuot ulit yung mga belt, lagay na yung pitaka sa pocket, tapos ready yung isang valid ID tsaka yung boarding pass. Ganun guys na. Yan yung mga tip natin para smooth yung pagsakay nyo ng aeroplano. Okay, tapos na kami sa swimming lesson namin kuno. Relaxation naman, relaxation. Bilis, higa-higa dito. Kunyari, higa-higa. Ay, init. Ang init eh. Ang init, ang init. Ang init, higa dapat. Liban tayo. Okay dito. Itawag mo dun kay Komportable. sa motor. Oo nga pala. Oo nga pala. Nasaan ba isang ID ko? Binigay ko sa'yo, baka nanganalo sa shorts mo. Nahiban. Baka. Oo nga. Hangit guys ha. Papakita ko naman sa inyo yung accommodation ha. Ay, yung room accommodation namin. Medyo magulo ha. At least para may idea kayo ng itsura. Yung sampahin sa labas. Keyless entry. Ay, magbabasa kami. So, diretso na. Ang galing ng lights na ito guys. Yung nag-iba kulay niya no. Oh, Steve, di ba? Galing no? Ha? Si Arlenes, oh. Diba? Okay. So sige, balikin to. Dito ko na i-end yung vlog ko guys. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa channel ko, Tony Travels. Share nyo na yan, like nyo. Tapos post kayo ng comments kung ano ba yung mga suggested na mga accommodations nyo. Alay nyo, di ba? Puntaan namin yun. O kaya magkaroon kami ng time sa next destination namin. Kung yung paplanuhin namin. Siguro gawa na rin ako YouTube para doon. Para at least mabigyan nyo kami ng idea. Diba? Share ko din sa inyo kung yung mga nalaman ko. Tapos ito na nga pala guys, dito sa Coron, itong ganitong klaseng accommodation, nag-range lang ito ng mga 2,500 pesos per night. So good for 3 persons na yan guys. Isang double bed, isang single bed. Tapos garden view inn. Ano to? Babe? Mountain View Garden Inn ang pangalan yan guys. Dito yan sa Coron. Okay? Bye!